Hi guys, JM here and welcome back to another Hair Rebond tutorial video. And for today's video is mag-hair rebond with highlights and Brazilian na naman tayo mga besh. And ipapakita ko sa inyo ang bagong technique na gusto kong subukan sa pagha-highlights. And kung gusto mong malaman kung paano, just keep on watching. And ito ang buhok ng aking kliyente ngayon mga besh. And as per checking, is na-rebond siya 7 months ago. So, kung interested kang malaman kung paano ko itra-transform ang buhok ng aking kliyente ngayon, just keep on watching. But before we proceed sa ating main video, if bago ka pa lang dito, please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para updated ka tuwing may mga bagong uploads ako. So, without further ado, let's jump to my video. Lego. And now, let's proceed sa ating rebonding cream application mga besh. Since my previous hair rebond ang buhok ng aking client, it means magpo-focus muna ako sa pag-a-apply ng rebonding cream number 1 doon sa part ng buhok niya na regrowth. Iwasan muna natin mga besh na ma-applyan or malagyan ng rebonding cream number 1 ang rebonded part ng buhok ng ating client. Dahil mabilis na itong mag-react or matablan ng gamot since chemically treated at dumaan na ito sa pagre-rebond before. And para maiwasan natin na ma-damage or mag-dry ang buhok ni client. Kaya, take note mga besh na we should always check our client's hair first before tayo mag-proceed sa pagre-rebond para alam natin kung anong technique or process ang i-apply natin sa pagre-rebond sa kanya na hindi masisira or madadamage ang kanyang buhok. And sa pag-a-apply din ng rebonding cream number 1 mga besh, as what I've always said na wag nating isasagad yung gamot sa anit or scalp ni client para hindi siya magkaroon ng scalp irritation or worse magkalagas-lagas yung buhok niya. Always remember mga besh na mag-iwan tayo ng 1/2 inch away from the scalp na space every time na mag-a-apply tayo ng gamot. And wag natin kakalimutan mga besh na i-massage ang buhok ni client every time na mag-a-apply tayo ng gamot sa buhok niya just to make sure na lahat ng strand is nalalagyan. And sa mga magtatanong po kung anong gamot po yung gamit ko, ang gamit ko po is from Lightness, which is yung kanilang ginger variant na rebonding set. I highly recommend this ginger variant rebonding set ng Lightness mga besh kasi napakabilis niyang makaluto ng buhok. And super duper ganda nito especially sa mga virgin hair or yung mga buhok na makakapal ang strand. And sa mga katulad ko na nagre-rebond na hindi pa nasubukan ang rebonding set or gamot na to, besh, you must give it a shot. Super duper ganda ng product na to, I swear. Ito talaga yung gamot na ginagamit ko mga besh every time na magre-rebond ako ng mga virgin hair or yung mga buhok na makakapal kasi napapabilis nito ang trabaho ko. Aside sa affordable lang ang product na to mga besh, kaya rin ito makipagsabayan sa mga high-end or mamahaling mga rebonding set in terms sa result. So, kung gusto nyong itry ang product na to mga besh, ilalagay ko na lang yung link dyan sa description box below kung saan ko to binibili so you can check it later. Anyway, disclaimer lang mga besh na this video is not sponsored. It means lahat ng products na ginagamit ko or makikita nyo sa videong ito is binili ko gamit ang sarili kong pera. It means lahat ng mga sinasabi ko or binabanggit ko about sa products na ginagamit ko is based on my own feedback. And after kong lagyan ng gamot ang buhok ni client is ibababad ko muna ito ng at least 30 to 45 minutes. And after 45 minutes ng pagbababad ng gamot sa buhok ng aking client, and as per checking is tumalab na yung gamot sa buhok niya or doon sa regrowth part na buhok ng aking client. And next step na gagawin natin mga besh is magre-reapply tayo ng gamot sa buhok niya. And this time is lalagyan na din natin yung rebonded part ng buhok ng aking client. Kasi as per checking kanina before we proceed sa pagre-rebond is medyo pumangit or bumahaghag na yung previous rebond niya. So it means kailangan na nitong makatikim ulit ng gamot. And as you can see mga besh, after kong mag-apply ng rebonding cream number 1 sa rebonded part ng buhok ng aking client, is nag-i-spray ako ng tubig.
Ang purpose kasi nito mga besh is para makontrol natin ang pagtalab ng gamot sa buhok niya. Kasi ang ganitong mga klase ng buhok or yung mga chemically treated na buhok is mabilis nang mag-react pag nalagyan ng gamot or ng rebonding cream number 1. So, wag natin kakalimutan mag-spray ng tubig mga besh para hindi mag-dry or mag-brittle ang buhok ni client. And after kong mag-reapply ng gamot sa buhok ng aking client is ibababad muna namin ito ng at least 5 to 10 minutes kasi tamang patikim lang ng gamot doon sa rebonded part ng buhok niya ang kailangan nating gawin. And after that is babanlawan namin ito ng purong tubig lamang at papatuyuin ng 100% dry kasi isusunod na natin ang pagpaplansya. After kong mabanlawan at mapatuyo ang buhok ni client, proceed na tayo sa pagpaplansya mga besh. And always remember mga besh na dapat manipis or kasing nipis lang ng papel yung sectioning natin every time na magpaplansya tayo just to make sure na lahat ng strand ng buhok ni client is nadadaanan or naiinitan ng plansya. Kaya we need to take our time sa pagpaplansya mga besh para hindi maging back job yung trabaho natin. Kasi may tendency na maging back job ang pagre-rebond mga besh if hindi maayos ang pagpaplansya. And sa pagpaplansya ko sa buhok niya mga besh is gumamit lang ako ng 200 degree na temperature. And as you can see mga besh, while nagpaplansya ko is nagfo-focus muna ako doon sa regrowth part ng buhok ni client. Kasi itong part na to is kailangan talaga siyang maluto sa pagpaplansya. And after kong ma-check if okay na yung pagpaplansya ko doon sa regrowth part, tsaka ko lang binababa yung pagpaplansya ko doon sa rebonded part na buhok niya. Kasi mga besh, pag mga rebonded or chemically treated hair is hindi na kailangang lutuin pa sa plansya. Dapat tamang padaan na lang ng pagpaplansya yung gawin natin para hindi mag-dry or masunog ang buhok ni client. And sa mga magtatanong kung anong hair iron po yung gamit ko, ang gamit ko po is from EPSA and nabili ko lang po to siya online. And ilalagay ko na lang po yung link dyan sa description box below kung saang legit store ko po ito nabili. And ito na yung buhok ni client mga besh after kong maiplansya. Then, palamagin muna natin ito ng at least 5 to 10 minutes just to make sure na sumingaw na yung init na gawa ng pagpaplansya natin kanina before tayo mag-proceed sa next step natin which is pag-a-apply ng rebonding cream number 2 or neutralizer. After making sure na lumamig na ang buhok ni client is nag-proceed na ako sa pag-a-apply ng rebonding cream number 2 or neutralizer. And sa pag-a-apply naman ng rebonding cream number 2 mga besh is nakadepende na sa inyo kung saang part ng ulo ni client kayo magsisimula. Kasi para sa akin, mas prefer ko na magsimula sa pag-a-apply ng neutralizer or rebonding cream number 2 dito sa may crown area ng buhok ni client. And sa pag-a-apply ng rebonding cream number 2 mga besh, make sure na wag niyong titipirin ang buhok ni client para hindi ito mag-dry while ibinababad natin ito. Kasi may tendency ang buhok ni client mga besh na mag-dry after nating mag-rebond if makulangan ito sa paglalagay ng rebonding cream number 2. And delikado mabakjab yung trabaho natin. And after kong mag-apply ng rebonding cream number 2 or neutralizer sa buhok ni client is ibababad ko muna ito ng at least 20 to 30 minutes. And after that is babanlawan ko na ito ng purong tubig lamang and hindi muna ako maglalagay ng any hair treatment kasi isusunod natin ang pag-highlights. And after kong mabanlawan ang buhok ni client is hindi ko na to pinatuyo. Then nag-proceed na ako sa pag-highlight. And ito yung technique mga besh na sinasabi ko kanina na gusto kong subukan, which is mag-a-apply ako ng highlight sa buhok ni client ng basa. I was wondering kasi mga besh kung pwede bang mag-wet application sa pag-highlights para malesen yung damage na maidudulot ng pag-highlight sa buhok ng ating kliyente since pinagsabay natin ang rebond at highlights. Kasi mga besh, ang pinaka-common way sa pag-hair rebond with highlights is ina-apply ang highlights na tuyo ang buhok after ng neutralizer. So, watch till the end mga besh kung naging effective ba ang technique na sinubukan ko sa pag-highlight sa buhok ng aking kliyente. And as you can see mga besh is nagsimula akong mag-apply ng highlights sa front area ng buhok niya. Kasi ang gusto ni client is mas mag-light yung front area compared doon sa back area ng buhok niya. Pero nakadepende pa rin sa inyo mga besh kung saang part kayo ng ulo ni client magsisimula.
And ang ginamit ko pong hair bleaching powder para sa aking client is from Lightness. And hinaluan ko lang ito ng oxidizing cream from Remode na 9%. And after kong mag-highlight sa buhok ni client is ibababad muna namin ito ng at least 20 minutes. And after that, babanlawan namin and proceed na kami sa paglalagay ng kanyang hair treatment, which is the Brazilian blowout. Then, hindi ko na lang po ipapakita kung paano ako mag-Brazilian sa buhok ng aking client para hindi na masyadong mahabang ating video. Pero pwede nyo pong i-check sa ibang videos ko kung paano ako mag-apply ng Brazilian blowout. And ito na ang naging outcome ng ating hair rebond with highlights and Brazilian blowout sa ating kliyente ngayon. I hope na nag-enjoy at may natutunan kayo sa videong ito. At if nagustuhan nyo ang videong ito, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And don't forget to click the notification bell para updated ka tuwing may mga bagong uploads ako. So, see you on my next video mga besh. Bye!